Techies! Welcome back again sa aking LizTech channel. So, nandito naman si Ate Liz for another video. And, ayan na nga, in this video is may panibago na naman tayong unboxing. Bago nga pala tayo magsimula, guys, is allow me to share you these ideas or gift ideas dahil Christmas is fast approaching, ika nga. And ang Paskong Pinoy, mahilig talaga tayo sa gift giving. So, sa mga wala pang ideas, share ko muna sa inyo itong mga gadgets na pwede nyong i-gift sa inyong loved ones. And yes, eto na po yung mga gadgets na pwede nyong bilhin. First is itong Samsung Galaxy M12, etong Realme 8i, ayan na guys, itong Narzo 50A, at etong other gadgets din na from Oppo, which is the Oppo & Co. And etong Oppo Band B1. Etong mga gadgets guys is napaka-affordable na lang nito. And makita nyo dyan sa screen ang masasave nyo kapag bibilhin nyo itong gadgets nito. Yung Oppo & Co. Air from 3,999 guys, mabibili nyo na lang po siya ng 2,199. And yung Oppo Band B1 din from 2,699 ay mabibili nyo na lang po siya ng 1,099. So, 'di ba? Ang laking save noon. And eto ding Samsung M12 from 7,490 guys, makita na dyan na naka-sale siya 2,5,990. At isa din to sa malakas na entry level ng Samsung. So, yan. And etong Realme 8i din guys, for original price na 9,990, ayan, naka-sale din siya ng napakalaki guys. 8,990 na siya. And same with this Narzo 50A, ayan, na from 7,990 is nagiging 6,990 na siya. So, perfect nitong i-purchase guys this coming Lazada's 12/12 kasi hatid ng Lazada ang Paskong Pinoy this December 12 to 14. Meron silang Lazada 12/12 Grand Christmas Sale, which is makaka-avail kayo ng free shipping with zero minimum spend. And not only that guys, may Lazada bonus din sila na 60 pesos off for 600 minimum spend. So, ayun, i-grab nyo tong chance guys, mabili nyo tong mga best gift ideas para sa inyong loved ones. And ayan, pwede nyo rin gamitin ng aking voucher kung gusto nyo mas makasave din kayo guys. So, ibibigay ko yan lahat ng mga information sa description box, so puntahan nyo na. So, ayun na guys, grab nyo na yan, add to cart nyo na yan para ma-check out nyo yan sa 12/12 Grand Christmas Sale. Enjoy guys! So, ayan, magsimula na tayo sa ating unboxing. Maraming po salamat for allowing me to share you this opportunity. So, ayun na nga guys, magsimula na tayo mag-unbox. By the way, panoorin nyo itong video hanggang dulo kasi may importante akong announcement. Okay, so ang i-unbox natin ngayon guys is ang panibagong mid-range phone ng Oppo, which is the Oppo A95. Ayan, so may bago silang mid-range na pangmalakasan din dahil meron na nga itong 5,000 mAh battery capacity, merong 33 watt fast charge na rin siya, so hindi na problema sa charging. Another thing is, it is already packed with 8GB of RAM and 128GB of internal storage. So exciting din, diba? So now let's see kung ano pang kaya niyang i-offer sa atin. At ano ba yung itsura ng Oppo A95 ngayon? So yes guys, i-unbox na natin siya. So ito na yung itsura ng box ng Oppo A95. Very plain and simple, color sky blue and may black na accent. Okay, so as we take this box, ayan, this upper box off, meron tayong white box sa loob and bungad agad yung unit guys. So we have Oppo A95 phone. Then next is the USB cable. Ayan, meron tayong charger of course. And maganda kasi may free clear case din sila. Ayan, meron tayong SIM ejector, meron tayong quick start guide, and the warranty card. So yun na po yung laman ng box. Let's go directly na guys sa unit. Ayan, meron siyang fluid black and etong pinili ko guys is ang kanilang glowing rainbow silver. At ayan na nga guys, makikita nyo sa likod ng Oppo A95 etong kanyang napakagandang glowing design. Ayan, may pa-rainbow effect nga siya, no, lalo na kapag natamaan ng light. And very, friendly sa mata, no? Ang sarap niya tingnan. Pagka tingnan mo sa malapitan, glittery siya, guys. So, ayan, maganda yung pagiging glowy niya, no? And, ayan, talaga namang masasabi kong hindi din talaga sila mapatalo pagdating sa color and design. Talaga number 1 ng Oppo dyan. Idol ko sila pagdating dyan. And, meron silang triple rear cameras. Ayan, yung main shooter nga pala nito, guys, is 48MP.
Yan. And, ayun, napakanipis lang po niya. Curve na po siya. And, ayun, may subtle Oppo brand name sa likod, sa baba. And, kung napapansin nyo, wala siyang fingerprint scanner kasi yung scanner niya is in display na. Oo. So, ayan, manipis lang din po at magaan siya, in fairness. I like it. Yung bigat niya is 175 grams lang. So, yung kung iba na umaabot ng 200 grams, 275 lang. So, napaka-comfy lang niya sa kamay. And napakanipis lang din po niya. Imagine, meron lang po siyang 7.95mm na thickness. Ganito lang po siya kanipis. Glossy din po yung kanyang frame. So, I like it. I like the design of the Oppo A95. USB Type-C na rin siya. So, let's turn it on, guys, para makita natin yung kanyang display. Ayan. So, as we turn this on, surprisingly, napakaganda din yung kanyang display. Vivid siya, guys. Thanks, because it's already an AMOLED panel, kaya ganito siya kaganda. Yung screen niya, guys, 6.43 inches lamang. Pero pag tingnan mo, sobrang ano na siya para sa akin. Parang wide na rin siya for me. And meron siyang Full HD Plus na screen resolution. Of course, 2400 by 1080p na rin siya. And ang maganda dito is ColorOS 11.1 based on Android 11 na rin siya. So, maganda na rin yung interface niya. And, ayan, smooth touch po yung kanyang screen. Meron kasi siyang 135Hz touch sampling rate. And imagine sa gaming, may special 180Hz touch sampling rate din siya. So, pang malakasan din yung response ng kanyang screen. Very smooth siya. Yung transition and everything. So far, guys, I love the screen display of the Oppo A95. So, what more? Pagdating sa kanyang chipset or processor. So, yeah, sa kanyang chipset, guys, what is good thing about this Oppo A95 is powered po siya ng Qualcomm. And alam naman natin yung mga Qualcomm Snapdragon na mga chipset, pag malakasan na po yan and mahal yung chipset na yan. So, maganda kasi nilagay nila yan kay Oppo A95. So, yes, Qualcomm Snapdragon 662 na siya. And, of course, yung GPU niya is 610 na rin. At 950 mHz. Ayan. So, as what I have said a while ago, nga 8GB of RAM na rin siya. So, pang malakasan na yung RAM niya, smooth na rin siya. And, malaki-laki din yung kanyang storage kasi 128 naman. Meron siyang malaking battery capacity din. 5,000 po yung battery capacity niya. So, for sure, pang matagalan din yung kanyang battery. And, maganda pa kasi supported pa siya ng fast charging na 33 watts. So, mabilis din siyang i-charge, guys. Anyway, dahil unboxing lang naman ito, bibigay ko lang sa inyo yung mga sample camera niya and of course yung gaming niya. So, papakitaan ko muna kayo first sa kanyang camera performance. By the way, etong si Oppo A95, guys, meron po siyang 16MP camera. And maganda pa dito is punch hole na siya, nasa gilid, upper left part na. So, maganda kasi wala na sa gitna. So, hindi siya sagabal. And maliit lang talaga yung camera niya. So, yes, nice. Yan. Sa likod niya, may siyang 48MP main camera. May depth sensor din siya. And may macro. So, yung mga features, same as usual lang naman, no, sa mga common phones na nire-release ngayon. Meron din silang time-lapse, ayan, portrait, panorama, expert, slow motion, text scanner, and Google Lens. So, maganda din sa kanya, guys, meron siyang video stabilization. So, okay din siya for videos or mag-vlog ka, ayan. So, ngayon, itetest na natin yung camera niya. So, as you can see there, I'm currently testing its front camera and makikita nyo dyan. Yan, I'm using the portrait and it's very clear and makikita nyo dyan smooth yung dating. Actually, yung smoothness, pwede nyo naman ma-adjust yan kung ayaw nyo sobrang okay na smoothness ng skin. But yes, as you can see there, kahit nakagamit ako ng yung AI beauty mode, parang natural lang siya. Diba? So, maganda. And very clean din yung kanyang portrait. So, as expected, no, sa kanilang mga cameras, expert talaga yung Oppo pagdating doon. So, yes, maganda yung camera ng Oppo A95, guys. Bet na bet. Sa mga mahilig sa selfies dyan, ma-recommend ko yung Oppo A95, guys. And, ayan, sa kanya namang rear cam, in fairness, makita niyo yung mga sample shots ko. It has a decent camera shots or camera performance. Makapansin niyo sa portrait niya, ang ganda. Very detailed and kahit exposed under the sunlight, and ma-appreciate niyo pa rin yung quality. And, ayun, yung vibrance niya sakto lang, hindi siya overly saturated, and yung sharp details is sakto lang din. Kung magpipicture ka sa mga magandang scenery, ayan, maganda itong si Oppo A95 gamitin, guys. Sakto-sakto lang yung quality. Ano, super love the vibrance. Ayan. So, yun, nakita nyo na yung aking sample shots, no, gamit ng Oppo A95. And for me, it is very impressive. Walang halong cam yan. So, ngayon, try natin yung gaming performance naman niya. So, there, makikita nyo dyan, tinas namin siya sa isang
Mobile Legend na laro. And mapapansin nyo dyan guys, imagine, kaya niya yung ultra setting. So, expected naman yun kasi mid-range level na nila to eh. But then again, ayan, mayroong mga mid-range kasi na hindi din kaya ang ultra setting. So, good thing about this Oppo A95 is naka-ultra setting na siya. High frame rate, yes, and very smooth po siyang paglaruan. As you can see there, napaka-smooth, dalhin yung character, napaganda din ng color, no, ng mga damit ng characters, ang ganda, vibrant siya. Maganda yun kasi mabilis mag-response talaga yung screen. So, thanks to its 180Hz touch sampling rate. Ayan. So far, so good po yung quality. Yes, as expected naman din. Kasi, di ba, it is powered by Qualcomm Snapdragon 622. Ayan. Kaya ganito din siya kaganda. So, yes, guys, maganda po siyang paglaruan po sa Mobile Legends, sa mga mahilig sa Mobile Legends. And of course, ibang games din. So, yes, guys, finally natapos na natin si Oppo A95. So, I know some of you guys have already an idea about the price of this phone. So, yes, guys, this newest mid-range contender ng Oppo is worth 15,990. And for me naman, napaka-worth it naman niya pagdating sa kanyang price. Wala naman din ako masabi kasi sa design, ang ganda niya. First pa lang has design, magaan, ang ganda ng glowing rainbow silver niya, napakaganda sa mata, very millennial, and napakanipis, and very handy lang. So, para sa akin, solve na ako sa design pa lang. How much more sa kanyang system? Qualcomm Snapdragon 662 na siya, tapos yung screen pa niya, na AMOLED na yung panel, and 5,000 pa yung battery. So, pang malakasan, pang matagalan, and mabilis siya i-charge kasi may 33-watt fast charging na. Supported na rin ito. So, yes, sa kanyang price na 15,990, napaka-friendly na price yon. Reasonable naman yung price niya. So, worth the upgrade to guys. Kung gusto niyo mag-upgrade ng mga lumang phone niyo na, well, masabi kong okay po for upgrade ito si Oppo A95. So yes, thank you so much guys for watching this video. And ito na nga yung pinangako ko na may good news ako ngayon dahil tinapos yung video. So, dahil Christmas is fast approaching na nga, yung sinabi ko kanina sa aking intro, at alam pong medyo na-aware lang kayo doon. Makakahaba naman ng intro. So, since diba medyo matagal-tagal rin ako naka-update dito sa aking channel. So, ito na nga guys, magpapag-giveaway po ako for Christmas. So, I have here 30 gadgets. First is itong Samsung Galaxy M12. Ayan, ipapag-giveaway ko po siya. Same with this Oppo Co. na wireless earbuds. Ayan, ipapag-giveaway ko rin siya. And itong Oppo Band B1. Ipapag-giveaway ko rin siya. So, meron tayong tatlong winners, lucky winners. All you just have to do, guys, is very simple lang yung mechanics. Follow nyo lang yung aking Facebook page, LizTech. Yung Instagram ko, of course, very important yan. And of course, yung YouTube channel ko, you have to subscribe and click the bell button. And of course, i-comment nyo na rin last sa comment section yung mga ID nyo sa IG, sa Facebook page. And para madali ko kayo matrace. And then of course, i-comment nyo bakit kayo yung dapat manalo. So yun lang naman. Salamat guys sa panonood na aking video. Good luck sa inyo. Join na kayo kasi minsan lang to baka kayo niswertehin. Okay? Salamat sa panonood again and see you again guys sa my next video. Bye! Mwah!